Epicea po ito, ma'am. Kulay pink. Halo-halo. Mix po yung pagkatanim. Yung lalagyan po yung kulay pink. Antorium po ito. Forest. Rainforest. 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 Ang ganda ng ano niya. Maganda. Ano po yung soil na ginamit nyo? 60,000. So, ang yaman nyo, ma'am. Ayun, nakakaingit po yung halaman ni ma'am dito. Maganda talaga yung... Napakaganda nito ka from Talaga D. yung ilalong. Pang mayaman siya. Pang mayaman tong kalatian na ito, ma'am. Kasi bihira akong nakakakita ng ganito. Pubuti day tiga, ninako. Nasa paso lang po siya. Magandang araw sa inyo mga kapramdi. Nandito po ako sa Barangay San Francisco sa bayan ng Lagunica, Marinisor. May nakita kasi akong napakagandang halaman dito. So pag tinignan mo sa labas parang wala lang. Parang lush na kahoy, na mga puno ng kahoy na madilim. Pero pag pinasok yung mga kapramdi, makikita yung mga collection niya na plants. Yung mga rare na plants na gusto natin nabilin pero hindi natin mabili. So ako lang siguro hindi makabili ng ganun. So sa inyo kayang-kaya yung bilhin nyo. Pero kasi na-miss ako sa nakita ko mga halaman. Naparaan ako dito nung sometime pumunta ako ng Naga. So dito kasi sa harap ng terminal ng bus, nakita ko yung isang mother plantita na nag-ayos ng halaman. So sabi ko parang ang ganda ng halaman niya at matataba, parang napakayabong. So kaya na-curious ako, tinignan ko kung anong halaman na inaayos niya. Tapos nung pinakita niya sa akin yung mga halaman niya dito sa loob, yun na nagulat ako kasi hindi ko akalain na dahil sa ganitong garden makikita ko yung napakaraming mamahalin na halaman. Pero simple lang yung nakikita rin naman natin, but yung pangkaraniwan na nakikita sa mga tindahan ng mga mamahaling halaman. So hindi ko nasasabihin real kasi marami na akong nakikitang ganun, pero talagang na-amaze ako dahil syempre hindi ko afford, siya na-afford niya. Tapos meron siyang family, ako single, hindi ako makabili ng halaman. Kahit nga short ko hindi ako makabili. So halaman pa. So kaya ayun, parang na-miss ako sa garden ni ma'am. Napaka-lush at napakaganda. So pasokin natin kapamdi kasi excited akong pakita sa inyo dahil gusto kong pakita ko rin sa inyo yung mga idea niya, yung kahit na maliit na bakuran ay nakikita yung niya pagka creative being plantita. So tara, yung labas ng niya, bakuran niya, parang wala naman, parang lang, parang simpleng bakod lang yung mga nakikita sa sa labas. Pero marami siyang halaman. Ayan. Hello ma'am, magandang umaga po. Napakaganda po ng garden nyo ma'am. Nagulat ako sa nakita kong garden dito. So hindi ko akalain na ganito kadami yung halaman nyo po. Medyo dumami lang po nung mag-pandemic tayo, maraming naglabasan ng mga kakaibang halaman. Doon din po ako nag-umpisan mangolekta. Pero dating-dati nang marami na talaga siya. Opo. Tika po ma'am. Nagsiksikan man sila, sige pa rin. Ma'am, magpakilala po muna tayo. Anong po pangalan nyo ma'am? Ako po pala si Eva San Bernabintura. Dito lang po ako sa Zone 1, San Francisco, Lagunoy. So nag-work po kayo ma'am? Po. Saan po kayo nag-work? San Jose po. San Jose? Sa San Jose, Marcosadik Parma po. Apo. So yung matagal na po kayo nagpa-plant ma'am, tapos dinagdagan yung naos yung halaman. Yung dating-dati na po talaga. Opo. Yung mga datihan na rin pong halaman, kaya lang nung naglabasan tong mga kung ano-anong mga nakakapanibago, Opo. nag-umpisa rin akong mangolekta, kaya kahit siksikan na sila dito sa maliit kong lugar, Opo ma'am. sige pa rin po. Kasi tama na. Pero pag may nakitang wala pa sa akin, pilit ko kung binibili or basta. Dahil parang naging habits mo na po yon, parang bisyo na yon. Parang sobra. Opo. Addict na talaga. So ang ganda po ma'am ng mga mga halaman yung katulad ni pong allocation po ito. Ayun yung nagtuson
Parang tawag kasi natin yan, yung mga local na term, bagyang ba yun? Bagyang. So, kinakain din po siya. Then, Nakiuso din. opo. Mama, ano po yung halaman ito? Mga alokasya lang po. Pero di ko talaga makita yung ID niyan. Hanggang ngayon di ko So, ibig sabihin po rare ito. Kasi hindi mo nakikita yung ID niya. May nakapagbigay sa akin yan from Karamuhan. Oo. Hindi rin alam yung pangalan. Ito yung Sanado siya. Sanado. Sanado po. Ito naman, Golden Dragon. Ito po. Kalatiya po yan. Aglonema rin po siya. Aglonema. Ito mga aglonema siya. Opo. Then ito ma'am, Golden Dragon po. Golden Dragon. So ito yung aglonema din senado. Dito yung unidentified po na plant. So Sa alokasya rin. so makikita po siya ng mga plantita natin na viewers, ma-IDhan po natin yan para malaman kung anong pangalan niya. So ayun, napakaraming halaman po dito ni ma'am. Maliit po lang yung bakura ni ma'am, pero yung punong-puno ng halaman. Medyo ano nga lang yung init ngayon ma'am, kasi hindi maano siyang maganda. Opo. Ay, may mga rin po yung kagaya nung nakita ko sa unang Opo. yung sinasabi nilang rare. Ito ma'am, Ito lang yata. opo. Hindi na natin sabihin rare kasi nagagalit sila. Marami na. Nagagalit sila pag sinabi kong rare tapos sabihin nila, opo. Marami na kasi naglabasan. Opo. Sasabihin nila, tinatapon lang nila yung mga ganyan, mga ganyan. Pero sa atin, Sa atin kasi rare po siya dahil mahirap hanapin. ayan po yung giant pong Dark Lord. Ayan. Ito po yung Philodendron Dark Lord. Ayan, super. Matagal na po ito ma'am. Mga 1 year na rin. 1 year. So ang ganda naman po. Ganda ng likod. Dito siya lumalabas ang ganda. Dark Lord. Magkano po yung bili nyo nito? Ay, lang po na bigay lang sa akin ng katrabaho ko. Wow, swerte nyo naman po ma'am. Iba mga binibili ko talaga. Opo. Ganito, ganyan. Yung mga hindi ko na Opo, yung nyo po ma'am, bigo niya napaka opo, ang lalaki na. gumagapon. And then, ito, ephisha po ito ma'am. Kulay pink. Halo-halo. Mix po yung pagkatanim. Yung lalagyan po yung kulay pink. Ito ma'am, yung orchids na to, maganda rin po yan ma'am, no? Ayan. Anong kulay po ng bulaklak niyo ma'am? White po na maliliit lang. White. Then, ma'am, mayroon po akong nakitang ibang orchids po ba ito? Hindi ko nga rin po alam. Basta nung binili ko tong mga kasama na rin, sinama niya. Basta mga halaman daw sa bundok. Parang maganda po siya. Bonsai na lilito ko nga rin sa Maganda po ilagay nyo doon sa, anong tawag doon sa, yung pot na parang bato. Anong tawag doon? Yung clay. Ayun. So, ang gaganda po ng mga halaman dito ni Ma'am Eva po. Ma'am Eva. Then, meron po siyang anthurium na Magnifico. magnificum. Ayun. Magkano po yung bili nyo nito, ma'am? Ang mga dating na po yan dito. Napakalas po, ang ganda. Dating. So, yung bulaklak niya po, anong kulay, ma'am? Ayan lang ganyan. Ganyan lang po siya. Ito ma'am, ano po ito? Yan, plain lang siya. Big bean po siya. Big bean. So binili nyo rin po ito ma'am? Nabili ko po yan. Magkano po yung bili? Nung kasi maliit na maliit pa siya, 150 yung parang mga 150. isang bantal pa lang. Opo. 150. Maganda po. Ang dami nyo pong mga rare na halaman dito na hindi ko nakikita sa ibang garden. Ayun nga po kasi Tapos ito po, peace lily po ito, no? peace lily po. Mahirap po itong mamulaklak eh. Bihira. Meron ako niyan pero ang tagal-tagal. Yung mamulaklak kaso wala Opo. natuyo na. Native po ito sa atin. Kasi palagi siyang may bulaklak nakikita ko. Galing pa ng Bagyo po yan. Opo, Kaya, itong meron. masipag silang mamulaklak doon pero pagdating dito. Opo, sa lamig lang po siya talaga, no? Meron ako nito, kaso lang pinuputol ko kasi hindi sila mamulaklak. Yun nga din po pinutulog. Opo. Ang daming ipisya ni mga koleksyon. Huya na, variegated huya. Ayun. Yung gumamila. Yan, napakagandang tingnan dito. Parang very refreshing. Then, meron po kayo ma'am na croton, Thai croton. Ay, ito po. So, ang laki-laki na. Meron
So, mahal po yan, ma'am. Pag sa iba po, mahal, pero nabili ko rin naman yan, mura lang. Magkano po yung binili? 100. 100. Tapos, Maliit pa. ang laki na. Kasi yung sa iba, depende kasi sa variety niya. Yung iba kasi yung malalaking daon tapos iba-ibang kulay. Ang 1,000 yata yung bintahan nun. Ito yung kahit sinasabi mo sa mga bundok-bundok lang, pero maganda. Amidrium siya. Ito po, namumulaklak po ito. Hindi. Ay, parang syngonium din siya. Ano siya? Opo. Amidrium sicilianum. Ano po. Ito kalatia na variegated. Local po ba yun dito? Binili niyo po? Local lang po. Local po siya. Nag-variegate na siya. Then, meron po kayo, ma'am, first time ko makakita ng bulaklak ng, Cattleya. Ayan, maganda po pala ang bulaklak ng Cattleya. Din mo. Opo, ang maganda po niya, ma'am, yung dahon niya kasi parang lash na parang plastic lang. Pag hindi mo inusyoso, parang plastic lang na nakatanim. So, ang ganda po, ma'am, ng mga nakikita kong halaman dito. Ang dami niyong collection na rare. Adansoni. Sony. Mga kalateya din. Then Calathea. Ito yung ano siya. Black wings po na Rubber plant. Rubber tree. Pinutol ko lang para Opo. Mahirap po yung buhayin mga ganyan eh. Nabili ko sa Naga po. Sa Naga po niyo nabili. Yung tubig ulan po yung pinandidilig niyo. Then, ito po yung Calathea. Ito muna yung mga aglonema. Magkano po yung bili mo man ng aglonema? Mga 150 lang. 150? Opo. Pinalala. Then, yung iba po niyan, mahal eh. Ito, mahal ito. Mahal yan. Kasi ito, mahal din po yan eh. Mga rare. Pinagpipisahan lang po. Then, ito yung dating ganyan binigay sa akin nung friend ko sa Manila. Tapos, hindi siya nabuhay. Then, ayun, Calathea. Ito na yung mga kalateya ko talaga. Opo. Anong laki, ma'am, ng Ito. ano po siya, ma'am? Anthurium din po siya. Anthurium po ito? Forest, rainforest. Rainforest. Rainforest, ang ganda ng niya. Maganda, ano po yung soil na ginamit nyo? Wala pong abono. Yung lang, pinaghalo-halo ko lang po na yung rice salt, kumbaga, kahit kung ano. Opo, kung ano yung mga nakikita sa ibabaw ng lupa. Yung ano po? Giant kung ano. Ang laki-laki. Ang mahal po niyan, ma'am. Alam mo po bang mahal yan? Kasi yung iba binibintay, maliit lang 2,500, 3,000. Yan, sobrang ganda na eh. Yung siya para lang bilao. Tapos may nakita po ako niya, ma'am, sa Quezon City nang nagbablog ako sa Manila. Yung isang ganyan, tinanong ko, sabi niya 60,000. So, ang yaman niyo, ma'am. Ayun, nakakaingit po yung halaman ni ma'am dito. Very lush, green na green. Tapos yung, meron din siyang, kanina niya pa ito. English ivy. Pinapakita sa akin yung English ivy. Alam niyo po ba, ma'am, na dream ko tong English ivy na ito? Mahirap lupong buhayin. Opo, kasi nakikita ko sa madalas ako manood ng mga vlog, plants vlog or garden vlog. Lagi itong sinasabi nila na lucky plant, nagtatanggal siya ng poison sa loob ng bahay, nagtatanggal ng mga negative. So, yan. Kaya ko siya naging favorite. Saka marami po kayong Calathea na ay sorry po. Black velvet. Black velvet, tapos Calathea. Crimson po siya. Ito yung crimson. Then, nakakaingit po kayo, ma'am. Jungle rose. Nakakaingit po kayo, ma'am. Dami-dami yung magagandang koleksyon na halaman. Jungle rose. Tapos ito po medallion, Calathea medallion. Opo. Ito yung Marion. Magkaiba po sila. Magkaiba po. Ito kasi yung nasa gitna yung niya, yung nasa gilid. So, ang dami niyo pong Calathea. Ganda. Wow. Ang Yung rattlesnake yata. Opo. Rattlesnake ba? Opo, rattlesnake nga po yan. So, meron po kayong nakikita ko doon na ang ganda ng Calathea niyo po, ma'am. Ikunin ko na lang po sir. Oh, ang gaganda naman ng nito. Para makita niyo. Wow. Maganda talaga yun. Oh, napakaganda nito ka, Prom Talaga D. yung ilalong. Pangmayaman siya. Pangmayaman tong Calathea na ito, ma'am. Kasi bihira akong nakakakita ng ganito. Ang nakikita ko yung crimson, yung yung tawag na yun?
Yung pinakita. Medallion po siya. Medallion. Yung jungle rose. Yan, marami akong nakikitang ganyan. Pero ito bihira lang. Wala po kayo nung ano yung Ito, fishbone na ay, kalatiya. wala po, sir. Ay, wala po. Ito naman yung ano siya. Big Ben po siya pero Big bean variegated siya. po. Ito yung medyo may kamahalan. Mamahalin po yung mga halaman nyo, ma'am. Pero sensation, mahal din siya. Ayun. Squamiferum po siya. Pero Ano po ito, ma'am? Squamiferum. Rare po ito, ma'am. Ngayon lang ako nakakitang ganyan. Philodendron squamiferum. Philodendron din siya. Yung Squamiferum. pumiperum. Squamiferum. Esquamiperum. First time kong makakita ng Hairy ganyan. yung ano niya. Opo, yung tangkay niya. Parang, ano, iba-ibang klase. Magkano pong bilhin niyo na? 150 ko pero maliit na maliit pa siya. Wow. Swerte niyo po, mga rare po yung nakukuha niyo na. Saan po kayo bumibili ng ganyan? Goa po, o kaya may sa Naga, ino-order ko pa po Opo. online. Di-deliver po dito? Ano po, may nagdi-deliver po. Nakakaingit naman po yung plans nyo. So alam niyo po ba, mama, yung mga nanonood sa atin ay mga mother din, mga plantita o OFW, mga kung saan part ng Pilipinas nanonood po sa atin. Mainit po. Sobrang init. Ayan. So ano pong masasabi niyo sa mga mother plantita na gustong na i-inspired maghalaman para ma-inspire po natin Basta ano lang po sila, magbigay lang ng konting oras sa paghahalaman kasi kailangan din po nila yung kailangan alagaan din sila, yung Opo. kailangan ng kung medyo lagyan din ng mga fertilizer at saka yung madalas po silang kainin ng mga uod, lagi po nilang i-monitor, i-inspectionin po nila Opo, laging mga dahon kasi gusto nilang kainin yung mga dahon, lalo na po yung Opo. mga aglonema at saka mga kaladyum. Yan po Opo. ang gusto nilang kainin. dapat talaga ginagard natin, binabantayan natin para hindi ng mga pirata. Opo. So, ito ma'am, napansin ko rin po yung tangkay niya. Iba rin po. Magkaiba po ba yung nandoon? Iba po yun. Anong plants po ito? Anong plant po? Kalatea din Kalati rin po. Pero medyo hindi. Hindi po ito yung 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 bulaklak niya. Oh. yung kalatiya na Wala nang bulaklak. Sinutol ko na kasi natutuyo na eh. meron po kayong nakakita po akong kalatiya oblip. Ano ba yun? Oblip po. Ano ba yun? Yung Pulya. opo, yung Ito pong ayun, nakatago pala. Ayun. Iya si Orbe. Ayun. Bawal po talaga sila. Ayaw niya po talaga ng mainit. Mga naiinitan sila. Opo. Kaya kahit magsiksikan na lang sila dito sa lilim. Kaya yung ko namatay. Ay hindi po siya namatay sa init kasi nasa lilim naman siya. Kinain po ng ng sa loob sa ilalim ng uod. Lalo. Ay, ang ganda ng mga halaman ni ma'am. Simpleng garden pero punong-puno ng mga rare na halaman. Pag ibininta ito siguro mahigit mga 300,000. Ay yung po ang mahal nun ma'am yung yun Anthurium significum, napakamahal po niyan eh. Yung Fiddle lime ako dun, ayun. Medyo malaki. Fidel, Fiddle lime po. Lime fiddle. ay yung singgunyong po, Ilabas ko pa. ay sa gilid po. So, galing pa po ng Naga. Sa Naga po pa po ito in order. Ayan. Wow. Ano po yan, hindi araw ayaw din ma Kasi pag initan. anuhan po siya sa inyo, pag siya, naluluto siya, Opo. natutuyo. Opo, talagang dapat nasa lilim po siya. So ang mahirap po dito sa atin pag mainit, sobrang init. Sobrang init. Opo. Kaya kahit nagsiksikan na lang po sila dito. Opo, kawawa na. Sumu- So yung dream ko na halaman ay yung isa sa pinaka-dream ko na halaman. So lahat naman po yan dream ko na halaman yan, magaganda lahat. Pero yung meron po akong gustong halaman na yung orange na philodendron orange yung talbos niya. Wala po. Ayun. Medyo mahal pa po. Yun ang gusto kong bili, hindi ko mabili kasi wala akong pangbili. Ayan. Ayan po si ma'am, napakasipag po ng plantita si ma'am. At mga ilan taon po kayo nag-start mag-gardening? Dating bata pa, may mga halaman na po talaga kami. Kaya lang Opo. itong mga bago ko, ngayon, nung Opo. pandemic na, Yung mga nausong mga mamahalin na halaman, mga imported doon plants. ako nagsimulang
na ba medyo mahal or Opo. Halos lahat na ano, mayroon dito si ma'am. Pero, nakikita ko. Opo. Wala. alam nyo ba kaprom din na napakaliit lang po ng space ni ma'am, garden dito ni ma'am. Pero yung ano, yung halaman niya talagang umaapaw. Ayan. Halos lahat na magagandang gusto natin, mayroon siya. Ito, maganda rin ito, yung kalatia, Ano po siya? Yung laurel, ay ano po siya? Cinnamon. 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 Ang laurel ko nang lumaliit pa po. Laurel. Saan po kayo kumuha ng mga ganyan? Binibili Sa nyo? Goa po. Binibili nyo po. Ay sir, ito pala yung ano ko, philodendron na Orlando. Ayan o, super ano na rin o. Ito nga po ma'am, nung pagpasok ko nakakalimutan ko, hindi ko ano, ito po yung nakikita ko palagi nung ano, gusto kong itanong sa inyo. Matagal na po yan? Magawa niya na rin po. Magawa niya na. Ang ganda po. Depende po siguro sa lalagyan, kung malaking lalagyan. Malaki, ayan na rin po. Madali din Tapos lumaki. magkasabay lang yan eh. Ito po, magkano po siya? Orlando rin po ito. 150 lang din po yung bili ko. Nung maliit pa, maliliit Opo. kasi yung mga tinitinda. Kasi pag malaki, mahal. Ito po yung, ano to? Ano siya? Marami akong nakita nito dito sa atin. Dito Red so, emerald yata. Red Opo. emerald siya. Iba rin po siya dun sa Dark Lord. Ito siya, ano siya. ito ma'am, ano raw ito? Makati raw ito eh. Sabi hindi pinakain na. Opo, ginugulay daw po, pero Makati siya. Ewan ko lang po. Tapos, Sabi na ano ko rin po sa Yung, ano nyo, kung apong tawag nila doon. yung parang binabalatan tapos, ano, ginugulay. Yung laman daw po. Yung laman. Alam ko yung parang, ano, yung mismong katawan niya. Sa lahat. Opo. Yung burn marks na kaya. ang dami yung philodendron, ma'am. Ang daming koleksyon. Yung neon. Opo. Tapos neon. Ito kalateya pa rin siya sa Ito, ma'am, mahal po yan. Pwedeng, ano, pwede pong bumili, sabi ko. ano siya? Ano nga ba yun? Mahal po yan eh. Magkano po binili niyo, ma'am? Kalatiya. Yung parang... 150 lang din po. Nung ano pa lang, ilang buwan lang medyo ang tagal ng mag-ano. Saan po kayo bumibili ng ganyan? Sa Goa po. Sa mga sa palengke po? Kasi sa ano, yung ano binibilihan sa may terminal, nagsarado na. Ah, wala. Nakaka-refreshing po yung ano, ma'am. Ano po yung ano to, ma'am? String of String of pillows po. pillows. Ang dami yung halaman. Nakakaaliw po. Kaya nga hindi matigil-tigil sa kamamain. Ano po ito, ma'am? Ano to? Ay ano po siya yung lemon lychee na ba yan? Yung parang kulay pulang bunga. Nilalagay sa dulce na pundoy. Ah. Ang dami. Ito, nako-curious ako sa halaman na to. Ano po ba yan, ma'am? Yan, ganyan lang talaga bulaklak niya. Kasi may nakita ko dun sa Tigawan na ganyan. Sabi ko, ano kaya yan? Kung Parang ano? malaking lalagyan niya, lalaki Lalaki po rin siya, po. kaya hindi ko na nalipat eh. Ano po yan local plants natin? Local din po siguro, kalimutan mo yung ID pala, sabi ko yan. Eh po. Ito maganda rin ito. Yung fern, mahaba na yun. Ang gaganda ng ano mo, ma'am, halaman mo. Napakadami. Ano yung po bigonia? Ah, ito po. Ah, ito, bigyan siya. Bigonia. Niyog. May akong bulaklak ini man. Ang bulaklak ba? Ito po, mambango. Ah, Ang bango pala ng ano, katliya. Parang pabango. Ayun, ma'am, na ano, nakakaliw po yung halaman nyo, ma'am. Ano po? Calathea lutea po. Opo.
Ito ma'am, maganda rin po ito. Kalat, ano to, peace lily? Lili rin po siya. Kinakain din ng mga... Punong-puno, anong halaman po yung garden nyo ma'am? Kailangan mapag... Mayroon din palang powder puff dito si Manay. Napakaganda niya. Hindi ko napansin kasi dumiretso ako sa loob ng kanyang ng bakuran. Nasa labas po siya. Ayun, napakaganda. Nabubuhay po ba yan Manay yung niya, yung cutting? Hindi po. Buto, sir. Buto. May buto. Dahil nagbubunot talaga. May buto pa po yan. Abangan ko nga pag pag may Yan nangihingi ng sanga, hindi daw nila mabuhay. Opo. Sabi ko, buto kasi yung... buto yung tinatanim niya. Ang ganda. Mahal po diyan man, di ba ma'am? Mahal yan. Isang lahat, may mas malalaki niyan. Opo, buti dahil hininako. Nasa paso lang po siya. Hindi, Ano? pero na, Yung niya. Maraming huya plant. Nagkalat lang dito yung huya plant sa labas ng sabi niya kakatapos lang magbulaklak. Ay napakadami niya. Yung flowering plant na Melindres po. ano po yung pangalan niyan? Melindres. Ha? Melindres. Melindres plant. Napakaganda ng bulaklak niya. Kaya lang matataas siya. Tumaas na siya. Parang pinong-pino. Then, yung cranberry na sinasabi ni ma'am na nandito, napakadaming bunga. Ayun. Ano po yan ma'am, sampagita? Sampagita. Ayun, hindi ko ba, ang dami palang halaman ma'am, punong-puno pala ng halaman yung mo. Daming estranghero. Opo. Hindi ko napapansin kasi punong-puno rin nagsasapawan po sila. Ayun, napakaraming halaman ni ma'am dito.